Medical Officer of DepEd City of San Fernando, and your host for this forum. This is the first of the two episodes of Usapang Kalusugan, and to tell us more about this forum, let us welcome the Medical Officer 4 of DepEd Region 3, Dr. Gladys Lourdes Benco. Doktora, Hi, Dr. JD. hello po. Sa ating mga nanonood ngayon, good afternoon to everyone and welcome to our 2 days webinar series on Usapang Kalusugan, DepEd Region 3 Health and Wellness Forum. Dr. So, JD? Doktora, before we proceed to the forum proper, please give us an idea why we have the Usapang Kalusugan and why did you choose these topics for these episodes? And perhaps you could share your message to our dear audience as well. Okay. Ang Usapang Kalusugan DepEd Region 3 Health and Wellness Forum is actually in connection with our Oplan Kalusugan sa DepEd program. And as I remember, last September 6 to 11, we had our first virtual kick-off celebration of OKD One Health Week. And isa sa mga nabanggit ng ating ni Dr. Dumlao was that we have to strengthen the implementation of OKD by strengthening health education and delivery of health services to our learners, teachers, and non-teaching personnel. So in order for us to continue our advocacy on better health for our teachers and non-teaching personnel, we prepared this 2-day webinar series on Usapang Kalusugan, DepEd Region 3 Health and Wellness Forum. And also, this also is a way for our teachers and non-teaching personnel to learn on what to do, lalo na ang topic natin for today is hypertension. Alam natin na ang hypertension is one of the top 3 health conditions or health problems ng ating mga teachers and non-teaching personnel. Siyempre, it can be because of stress. Kaya mas maganda na itong Usapang Kalusugan na programa manggagaling mismo ang advice sa mga experts. Hindi lang sila kukuha ng mga information sa mga kaibigan, sa mga kapitbahay. So, this is one way for them to learn yung tamang pamamaraan at pag-iintindi regarding some health issues like hypertension na topic natin ngayon. Yes. So thank you very much, Dr. Benko. And before we carry on with the lecture to be given by our invited resource speaker, may I encourage all our live viewers to type in your questions in the comment section so we can raise them later during the question and answer portion. Thank you. So Thank you, Dr. our lecture today Our lecturer today is a graduate of Doctor of Medicine at the University of Santo Tomas and is a fellow of the Philippine College of Physicians, Philippine College of Cardiology, and Philippine Society of Echocardiography. She is also the provincial representative of Tarlac in the Philippine Heart Center Association Central Luzon, chairman of the Department of Medicine at the Loving Mother General Hospital and Diagnostic Center, and also the chairman of the Department of Medicine of the Rayos Valentin Hospital Incorporated. She is also presently affiliated with the Philippine Heart Center in Quezon City and several hospitals and medical centers in the province of Tarlac. Dear DepEd Region 3, let us all welcome our guest physician to talk about hypertension, what we all need to know. We have Dr. Lilibel L. Ramos Salamanca. Dr. Lilibel. Maraming salamat po. Naririnig niyo po ako? Yes po, loud and clear, Doktora. Thank you. Thank you, Dr. Arceo, for that introduction po.
And ako po ay nagpapasalamat din kay Dr. Gladys Benko sa pag-imbita po sa akin upang aking i-share ang aking knowledge, ang aking kaalaman ukol po sa hypertension. So ang ating topic ngayon ay attention, alta presyon, or ang mataas na blood pressure. Okay, next slide po. Ano nga po ba ang blood pressure, no? Ang blood pressure ay ang presyon kung gaano kalakas ang pagtulak ng dugo sa ugat. Ang blood pressure ay importante po sa aming mga doktor sapagkat ito po ay sukatan ng lakas ng ating puso at ng elasticity ng ating mga ugat, partikular po ang ating mga arteries. Next slide. Kailan ba natin masasabi na meron tayong high blood pressure? Marami po kaming mga guidelines or alituntunin no, sa amin pong asosasyon, ang Philippine Heart Association at Philippine Society of Hypertension. Marami rin pong mga guidelines na nagmumula po sa Amerika at sa Europa na nagsasabi kung ano po ba ang cut-off ng high blood pressure. Sa iba, ang pagkakasabi ho nila, ang high blood pressure ay nagsisimula sa 130/80 or over 90, ang iba naman ay 140/90. Sa Philippine Heart Association at Philippine Society of Hypertension, napagkaisahan ho na dito sa Philippines, ang atin pong susundin ay ang blood pressure ay nagsisimula sa 140/90 na BP pataas. Ito po ay masasabing high blood pressure kapag tayo ho ay nagkaroon ng blood pressure na 140/90 pataas sa dalawang check-up po sa klinik ng inyong mga doktor. Next slide. Unang-una po sa lahat, para ho tayo ay magkaroon ng tamang diagnosis ng alta presyon, dapat tama po ang pagkuha ng ating blood pressure. So unang-una, kailangan marunong no, ang kumukuha ng ating blood pressure from our professional healthcare workers. Kailangan din po tama po yung BP cuff size na ginagamit natin. Ano ba ang tamang blood pressure cuff size? Ang tamang blood pressure cuff size o yung sinusuot po sa ating braso ay iyong cuff size na nag-wrap ng around 80% po, no? Or 80% po from our elbow hanggang sa shoulder natin, yun po ang dapat diameter ng ating cuff size. Kapag maliit or malaki po ang cuff size na ginagamit para ma-measure ang ating blood pressure, maaari pong ito ay maging falsely high or falsely low. Kapag masyado hong malaki, no, yung blood pressure cuff na gamit po natin, ang blood pressure po ay maaaring maging mababa, pero hindi pala siya mababa talaga. Kapag maliit naman po ang blood pressure cuff size na ginagamit po natin, maaari po na ang makuha nating blood pressure ay mas mataas, no, kesa sa ating blood pressure na tama. Kailangan tahimik din po ang lugar, no, na pinagkukunan natin ng blood pressure. So appropriately, dapat sa clinic setting. At syempre, hindi po pagod ang ating pasyente pag kinukuhanan po ng blood pressure. Next slide. So, meron po tayong guideline no, to how to get your blood pressure checked. So, dapat 30 minutes, no, 30 minutos bago ho makuha ang blood pressure, kailangan kayo po ay nakapagpahinga na. Walang exercise, no caffeine. Yes, tama. No caffeine tulad ng kape. Kasi ang kape po, lalo sa excessive amount or madaming pag-inom ng kape ay maaring maging dahilan ng pagtaas ng blood pressure. At of course, there's no smoking no within 30 minutes prior na makuha po ang blood pressure. And in the 5 minutes bago po yung makuha ang inyong blood pressure, you should keep still, no? Sit still and relax.
During the blood pressure measurement naman po, no, make sure, sabi ko nga, the cuff size is at the right size and the right place, no? So right place, again, sinasabi ko, from the shoulder po to the elbow, yung fold ng elbow natin, it should be 80%, no, ng ating upper arm ang nare-wrap ng ating BP cuff size. Keep your cuffed arm on a flat surface like a table or at the heart level. Kailangan yung arm na gagamitin sa blood pressure measurement ay nakarelax po at dapat kapantay ang heart level natin. You should sit upright, back, straight, and feet flat on the floor. So bawal po ang nakadekwatro, no, during blood pressure measurement. And of course, don't talk. So madalas, no, sa aming mga pasyente, if we get the blood pressure of our patients, hala, sige, nagsasabi pa rin sila kung nagkukwento pa rin, kung ano yung nangyari sa kanila, kung ano yung nararamdaman nila. And we advise them po to stop talking. So now our audience, no, our teachers and the non-teaching staff of the DepEd now know na kapag kinukuhanan ng blood pressure, ang tamang pagkuha po ay syempre hindi rin po magsasalita or don't talk, no, for more accurate blood pressure measurement. And then thereafter, after ho ng blood pressure monitoring po natin, if we have ample time, we wait 1 minute more and retake your blood pressure. So usually we do this at home kung meron po tayong time, no? And we get the average of the readings. So we consider the third reading sometimes, no, for the blood pressure recorded measurement. Okay, next slide. Meron din po tayong tinatawag na out-of-office and self-monitoring blood pressure. So, kadalasan sa atin pong mga pasyente, nakukunan po tayo ng blood pressure inside the clinic. Pero, no, it's nice to know for us that there is this thing called out-of-office blood pressure monitoring or yung tinatawag na ambulatory blood pressure monitoring. Opo, meron pong ganon, no? So, meron pong machine na ginagamit for out-of-office blood pressure. This is recommended, sabi nila, to confirm the diagnosis of hypertension and for titration of blood pressure lowering medication in conjunction with counseling or clinical interventions. So out of office blood pressure measurement. So what does this mean? Out of office is out of clinic, no? So pag tayo po ay nasa bahay or nasa workplace, so meron po tayong machine na ginagamit for that. That is the ambulatory blood pressure monitoring. Next slide. Okay. So ito po yung mga BP patterns based on office and out-of-office measurements. Pag sinabi po nating normotensive, ibig sabihin okay po yung blood pressure po natin. Sa office, clinical or healthcare setting or nasa hospital, walang hypertension. Pag nasa bahay, or with the ABPM meaning ambulatory BP monitoring, wala din pong hypertension. Sustained hypertension naman, meaning sustained, no? Sa office or sa clinic, mataas yung blood pressure. Pag nasa labas naman, with the ambulatory blood pressure monitoring, mataas pa rin yung blood pressure. So that is what we call sustained hypertension. Third is yung masked hypertension. Masked hypertension, pagdating sa clinic, okay, walang hypertension, no? Normal ang blood pressure. Pero pagdating sa bahay or pag ginamit po natin yung ambulatory blood pressure monitoring, hypertensive pala or ang blood pressure ay mataas. White coat hypertension. Ang white coat hypertension po, white coat, sino ba ang mga naka-white coat? Yung mga doctors po, no? So white coat hypertension, very common. Sasabihin ng mga pasyente, Dok, mataas po yung blood pressure ko kasi nakita ko po kayo, no? So that is white coat hypertension, meaning sa clinic, mataas po yung blood pressure, pero pagdating sa bahay or with the ambulatory blood pressure monitoring, the blood pressure is normal. So yun po ang mga types ng blood pressure, types of the blood pressure like normotension, sustained, masked,
and white coat hypertension na madadiagnose po natin using the clinic blood pressure and the ambulatory blood pressure monitoring or out-of-office blood pressure monitoring. Next slide. So ano ba ang sanhi ng labis na pagtaas ng presyon? Meron po tayong dalawang klase ng hypertension. Ang una po, yung primary hypertension at ang pangalawa, ang secondary hypertension. Next slide. Essential hypertension, yan po ang tawag natin sa primary hypertension. Ang essential hypertension po ay yung namamana na sa dugo, no? Blood pressure, high blood ang nanay, high blood ang tatay, high blood ang lolo, ang lola, ang uncle, high blood din. So yan po yung pinakamadalas na uri ng hypertension, which is 80 to 95% of the cases of hypertension. Next slide. Ang secondary hypertension naman po ay yung may ibang sakit, no, na nagbibigay sanhi ng pag-akyat ng blood pressure. So ano ba yung mga yon? Problema sa thyroid, obstructive sleep apnea. Okay? Yung obstructive sleep apnea po, usually nadadiagnose yan pagka humihilik, no? Malakas yung hilik ng isang pasyente. Diba? Minsan bothered tayo or nababahala tayo kung humihilik yung isang tao. Ang dahilan po is baka may obstructive sleep apnea, which is a disease na pwedeng pagmulan ng iba't ibang problema, no, or ikaramdaman. Problema sa bato or yung kidney, no, lalo na po sa mga nagdadialysis, at hyperaldosteronism. Paano namin nalalaman na, secondary hypertension na ito? Ito po ay nalalaman namin madalas kapag madami na po kaming blood pressure medications na binibigay, no, 3 or more na, kaya lang hindi ho bumababa ang blood pressure. Then that's the time that we entertain secondary causes of hypertension. Next slide. Iba't ibang risk factors. So ano po ba ang mga dahilan, no, pinagmumulan ng mataas na blood pressure? Una, mahilig sa maaalat na pagkain, mahilig sa matatabang pagkain, paninigarilyo at pag-inom ng labis na alak, kakulangan ng calcium, magnesium at potassium, syempre ang edad, 55 years old pataas, at of course, ang stress at pagod, no, na karaniwan po sa atin, no, lalong-lalo na po sa ating mga guro at non-teaching staff ng DepEd, no, very very common yan, no, stress, pagod, no. So risk factor po siya para magkaroon po tayo ng hypertension. Ano ba ang mga simptomas, no, ng pagtaas ng presyon? Madalas, pumapasok ang pasyente, kumukonsulta kasi sumasakit ang ulo, sumasakit po ang dibdib, nagkakaroon ng palpitations or nararamdaman po nila yung mabilis na pagtibok ng puso, nahihilo, lumalabo ang paningin, o di kaya'y madaling mapagod. So ito po yung mga common na simptomas ng pagtaas po ng presyon or high blood pressure. Subalit, madalas, wala din namang sintomas ang high blood, no? Marami din akong mga pasyente na pumupunta sa clinic, pumupunta dahil masakit yung pag-ihi o dahil sa ibang bagay. Pagkita ho ng blood pressure, mataas pala ang kanilang blood pressure. So madalas po yan, no? Wala silang sintomas. So, ang kadalasang tanong, Doktora, bakit ganun, no? Mataas yung blood pressure ko. Ako 150/90, 160/100, wala naman po ako nararamdaman. Pero yung kaibigan ko 130/100, yun high blood siya. May nararamdaman na siya. Tapos proud pa. Ako, wala nga ako nararamdaman no? So, ang kadalasan pong explanation ko dyan ay maaring dahil nasanay na ang iyong katawan sa mataas na blood pressure. Kung kaya't wala po kayong nararamdaman. Subalit hindi ho nangangahulugan na pag walang nararamdaman ay okay na po iyon at ligtas na po iyon. Kadalasan, ito po ay mas nakakatakot. Lagi ko pong sinasabi sa mga pasyente ko, laging mas nakakatakot or lalong mas nakakatakot yung walang nararamdaman tapos pag-check mo mataas pala ang blood pressure.
Kaya minsan ang tanong nila, Doktora, paano pag 150/90 yung presyon ko pero wala naman po akong simptomas? Kailangan pa rin po ba akong uminom ng gamot? No? Yan ang madalas po nilang katanungan. Next slide please. So ano ba ang pwedeng mangyari sa atin pag hinayaan natin na mataas ang blood pressure natin? Next slide. Ito po ang mga maaaring consequences no, ng mataas na blood pressure o blood pressure na hindi ho nakokontrol. Maaari hong magkaroon ng stroke, pwede hong magkaroon ng heart failure. So stroke po sa brain, no? Heart failure, syempre ho sa puso, vision loss, heart attack, no? Atake sa puso, maaring magkaroon ng kidney disease or heart failure, and maaari din pong magkaroon ng sexual dysfunction. Madalas sasabihin ng mga pasyente, ang kinatatakutan po nila, paano daw pag iinom sila ng maraming gamot para sa blood pressure? Hindi ba masisira ang kanilang kidney? Yan ang madalas pong katanungan. Ang lagi ko pong sinasabi sa kanila ay magtanong po tayo sa mga pasyente nating nagda-dialysis. Tanong natin sa kanila kung sino ho ang dinialysis dahil nasobrahan po ng gamot para sa presyon. Wala po. Ang kadalasan po nilang sasabihin ay mataas ang aking blood pressure kaya ako nagkaroon ng sakit sa bato o chronic kidney disease. Kaya dito po makikita po natin sa diagram na to or sa drawing na ito na isang consequence ng mataas na blood pressure po ay kidney disease or failure. Okay. So sabi ko ho kanina, stroke, brain stroke. Ang brain stroke, maaari pong dalawa. Ischemic stroke, kung saan merong bara doon sa ugat, sa brain, or hemorrhagic stroke. Pareho pong maaaring magkaroon ng stroke na dalawang klase. So ischemic stroke, bara, pag hemorrhagic, pumutok. Pareho hong pwedeng maging consequence ng high blood pressure. Hypertensive retinopathy or blurring of vision. So, hypertension, maaari din pong makasira ng ating retina na maaari pong makaapekto sa ating paningin. And syempre, ang isa sa pinakamadalas na nakikita po namin ay ang heart attack po. Kapag mataas po ang blood pressure natin, sabi ko nga kanina, ang blood pressure po, ito po yung sukatan ng lakas ng puso at yung elasticity ng ating mga ugat, partikular na po ang ating mga arteries. Pag mataas po ang blood pressure natin, ibig sabihin po stiff or matigas ang ating mga arteries. Dala po ng atherosclerosis o yung tinatawag po nating pagbabara po sa ating mga ugat, dala po ng mga calcium or ng mga bad cholesterol. Pag mataas po ang blood pressure, maaari ho tayong magkaroon ng heart attack, At sa kalaunan, maaari din pong magkaroon ng heart failure. Paano nagkakaroon ng heart failure ang isang tao na mataas ang blood pressure? Imagine niyo po yung isang pump, nagpa-pump kayo sa isang tubo na napakatigas, Siyempre pag nagpa-pump po tayo sa tubo na napakatigas, nahihirapan po ang puso natin. So our hearts beat 60 to 100 beats per minute. So per hour, ilan yun? Per day, per week, per year. So imagine niyo po yung pump na yon na nahihirapan ang puso natin. Pag nahihirapan ang puso sa taas ng blood pressure, for that, how many beats per year na ginagawa po ng heart natin, syempre napapagod yan. Napapagod, lumalaki, at sa kalaunan humihina. Yan po ang nagiging dahilan ng congestive heart failure sa mga pasyenteng mataas ang blood pressure. So, paano ba natin iiwasan ang pag-akyat ng presyon? Unang-una po sa lahat, sasabihin natin sa ating mga pasyente, lalo na po yung mga first-time patients, na makikita po sa clinic na mataas yung blood pressure. So ano na nga ba yung cut-off natin dito sa Philippines? Dito sa atin, ang clinic blood pressure na 140/90 pa rin naman po ang kadalasan po nating sinusunod.
Una po, sabi ko nga, no, we usually advise our patients, especially if it's first time, we usually advise them to have their blood pressure monitored. So halimbawa, 140/90, nakuha mo ng ganun yung blood pressure ng patient, unang-una po is you advise them lifestyle modification. So ano ba, doktora, yung lifestyle modification? So ito po, this is a table that will give to us the non-pharmacologic interventions for prevention and treatment of hypertension. So unang-una po is weight loss, no? Weight loss. So the best goal is ideal body weight, but aim for at least a 1 kilogram reduction in body weight for most adults who are overweight. So we expect pag may 1 millimeter mercury po for every 1 kilogram reduction in the blood pressure. So ibig sabihin, pag 1 kilo marireduce sa blood pressure, then that will help reduce your blood pressure by 1 millimeter mercury. Next slide, please. Ang measurement natin or sukatan, no, ng magandang weight, no, base sa height natin, kadalasan sasabihin or tanong sa akin, doktora, ano po ba talaga yung magandang timbang, no, para sa aking height, no? Yun po yung tinatawag nating ideal body weight. Sa ideal body weight, meron po tayong formula dyan base po sa height natin. So maaari nyo pong makita sa internet, no, yung ating formula. Pero ang pinakabatayan po or mas batayan naming mga doktor is yung body mass index or yung BMI, kung saan ginagamit po namin yung weight at saka yung height ng isang pasyente. Yan po yung formula. So height squared, weight in kilograms divided by the height squared po. Next slide. Alright. So with that measurement po, makikita po natin sino yung mga underweight, sino yung mga nasa normal range, overweight, and obese. No? So your BMI, our BMI should be ideally at 18.5 to 22.9. So that is using your weight and your height. So dapat pag alam nyo yung weight nyo and height nyo, you compute. No? And the ideal body mass index po is 18.5 to 22.9. Pag sinabing 23 to 24.9, that's overweight already. At pag 25 and above, that is obese already. Right. So, balik po tayo, no, sa other non-pharmacologic interventions for the prevention and treatment of hypertension. Syempre, we have to have a healthy diet. So, DASH diet, sabi nga ho natin, no? We have to consume diet rich in fruits, vegetables, whole grains, low-fat dairy products, and reduced content of saturated and total fat. So, yung mga fast foods po, yan yung mataas po sa mga saturated fats po natin, no? Sad to say po. Number 3, reduced intake of dietary sodium. So yung dietary sodium po natin, the optimal goal daw is less than 1,500 mg per day, pero pwede nating i-aim ng 1,000 mg per day reduction in most adults. Paano ba yan, doktora? Magme-measure pa ba kami ng 1,500 mg or 1,000 mg? So usually po what I advise my patients is okay lang maglagay ng asin, no, sa ating mga pagkain, no? Tamang-tama lang ho na magkalasa po ito. Huwag po masyadong maalat. And ang advice ko po, huwag na pong kukuha ng additional patis o toyo na sausawan po habang kumakain. So yun na po ang aking measurement, no? In advising them to reduce the salt intake or bawasan po yung alat. Enhanced intake of dietary potassium. So, yung dietary potassium po, preferably, ito po yung kanina, no, yung mga sinabi ho natin, nandun po sa pagmababa yung potassium intake. So, potassium, again, is found in fruits, no, vegetables. Kasi po, dietary potassium is found to decrease your blood pressure also. So makikita po natin sa right side ng screen natin, based on the non-pharmacologic interventions, yan po yung nababawas sa millimeter mercury, no, ng ating intervention. So pag may weight loss ka, less 5 millimeters mercury. Pag healthy diet, less than 11. Pagka reduced
dietary intake, sodium intake, 5/6, and pag dietary potassium naman 4/5. So here we can see in this first slide, ang pinaka-effective na pagbabaho ng blood pressure is the healthy diet, no? It will reduce less than or less 11 millimeters mercury in your blood pressure if you are hypertensive. Okay? Physical activity. So, ang physical activity po, we may have aerobic exercise, dynamic resistance exercise, or isometric resistance exercise. Yan po yung mga exercises na pwede. But ako, I usually advise my patients to have an aerobic exercise or brisk walking po. Brisk walking most days of the week, but preferably every day kung kaya po nila, no? Around 6 to 7 times a week, at least mga 20 minutes a day, no? Moderation in alcohol intake. So alcohol consumption. In patients who drink alcohol, we reduce the alcohol to, in men, less than 2 drinks per day, and in women naman po, 1 drink per day. So 1 bottle or 2 bottles. But I, as a doctor, I do not encourage drinking alcohol, no? But if some would say, pwede po nating sabihin na dapat, no, ang minimal amount lang is for men, 2 drinks, ibig sabihin 2 bottles or 2 glasses. Actually po, of any yan eh, any na wine or drinks, no, or alcohol. Hindi ho ano yan eh, it doesn't depend on the type. Minsan kasi sasabihin nila, paano po pag beer, paano pag wine, no? Regardless po, regardless of the type of alcohol, the advice is yun po, parang 1 bottle or 2 bottles, 1 bottle for women, 2 bottles for men. Yan po ang moderate alcohol intake. Meron din tayo sa European Society of Cardiology and European Society of Hypertension, but more or less same lang po sila ng advice, no? Less salt intake, less alcohol, no? Recommendation. Number 3, babasahin niyo po yung may red na color, recommended to avoid binge drinking, no? So sobrang alcohol is not recommended since it may increase your blood pressure. Dito makikita rin po natin yung body weight control, no? For the body weight control, BMI of more than 30 sa kanila, and yung waist circumference of more than 102, no, in men, and more than 88 centimeter in women. That's how they define obesity in the European countries. So we aim daw a healthy BMI 20 to 25 for them, and waist circumference na less than 94 and less than 80 centimeter in women to reduce the blood pressure and cardiovascular risk. So this is for the European countries po. And yung last part is smoking cessation. No? Smoking cessation. I always tell my patients, smoking po, wala po talagang maidudulot yan. So for smokers, I advise them to really quit smoking dahil nakakapagtaas din po siya ng blood pressure. Alright, so I think I am down. Malapit na po yata tayong matapos. So blood pressure monitoring in our patients, so especially in patients who are known hypertensive, lifestyle modification ang ating advice, and regular blood pressure monitoring. We should emphasize to our patients, or we should emphasize to our patients and to you, our dear teachers and non-teaching staff, na kailangan po na maganda po ang ating blood pressure para maiwasan po ang mas malalalang sakit at mas matitinding sakit katulad po ng stroke at heart attack. Maliban po sa lifestyle modification na akin pong diniscuss kanina sa inyo, importante din po na ating malaman, no, sa mga pasyente natin, no, na hindi ho nakokontrol simpleng lifestyle modification or yung weight loss, diet, no, na sinasabi natin, exercise, no, unfortunately, kailangan po ng tulong ng gamot. So marami pong mga gamot na available po sa market. Depende rin po ito sa ating kumbaga features, no? Kung ano po yung mga sakit na meron po tayo, edad, present na mga comorbidities o sakit, doon po kami nagdedepende. Kung ano po yung the best na anti-hypertensive medications na binibigay namin sa inyo.
inyo. Marami pong klase no ng hypertensive medications. Yung iba sasabihin, "Doktora, bakit kaya yung isang pasyente metoprolol, kamura po nun, pwede po ba sa akin ganun na rin po 'yon?" No? Ang ating mga doktor po ay nagbibigay ng yung sa tingin namin ang pinaka-fit sa inyong medications po para po sa inyong high blood pressure, no? Hindi ho tayo nagde-depend sa mura, no? Or kung ano po yung available, pero kung ano po syempre yung the best para sa inyo. And syempre sa atin po dito sa ating setting, yung cost effectiveness, no? Syempre yung dapat affordable din po sa ating mga pasyente, no? So, kailangan kapag kayo ay nasimulan na ng mga gamot para sa high blood pressure, most of the time po talaga tinutuloy na po, no, na maintenance yung mga gamot. Common na tanong, "Doktora, maganda na po yung blood pressure, no? 110 na po eh, 120, itutuloy ko pa ba yung blood pressure ko?" So I always tell my patients po, maganda ang blood pressure natin kasi naggagamot po kayo. May chance ba na hindi na lang natin ituloy yung mga gamot natin para sa ating blood pressure? Maaari, no? Siguro pag magaling po tayong mag-diet, magaling po tayong mag-exercise, magaling mag-monitor ng blood pressure. Pero ang usually sinasabi ko po sa kanila, maaari nyo pong ihinto yung pang-high blood ninyo kapag ang nakukuha yung blood pressure sa bahay ay 90/60 or 100/60. Pero kailangan dalawin nyo po ako sa clinic as soon as possible. Hindi ho kayo yung nagde-decide kung kailan po ninyo ihihinto yung para po sa inyong blood pressure. Kasi maaari po na sa kalaunan, pag tinigil nyo po yung mga gamot para sa blood pressure, maaari pong tataas, no, ang blood pressure po natin, lalo na po kung walang therapeutic, no, wala na sa therapeutic level yung gamot na nasa ating sistema. Okay? Tulad nga po ng sinabi ni Dr. Kili Manguru, ang sabi niya po, ligtas ang may alam. So ibig sabihin, those who are knowledgeable will be saved po, no? Dahil syempre, alam po niya kung ano po yung mga possible consequences ng sakit na ito. Yun po ang aking last slide. Maraming salamat po sa inyong atensyon. I hope po na sa ating mga guro, no, sa DepEd at sa lahat po ng non-teaching staff, marami po kayong natutunan sa aking discussion or lecture for this afternoon. Maaari po kayong magtanong at akin pong susubukang sagutin ang inyong mga katanungan. Maraming salamat po. Thank you very much. Thank you so much po, Dr. Lilibel, for that comprehensive talk about hypertension. Ang sarap Thank you. pong makinig sa inyo dahil para ulit akong bumalik sa aking pagka-medical student. So, now let's move on with the question and answer portion of our forum. So, meron po tayong mga mangilan-ngilan pong questions, Doktora. And ang first question po natin from Mr. Kirk Aldous Angeles. Ang question po niya is, symptom po ba ng heart attack ang pagkasakit or pagsakit ng batok? Doktora? Opo. Ang pagsakit po ng batok ay marami pong pwedeng maging dahilan, no, ng pagsakit ng batok. Maaari pong sa high blood pressure po 'yon, no, sa ng BP. Siguro sa tingin ko, lalo po kung hindi ho diabetic ang isang tao, yung pagsakit ng batok ay maaring hindi ho simptomas ng heart attack, lalo ho kung wala naman po siyang chest pain or pagsakit ng dibdib, no? Very non-specific po yung pagsakit po ng batok. So, maaring marami pong causes yan. Pwede ho na baka mataas yung blood pressure. Kaya lagi kong sinasabi sa mga pasyente ko, i-check nyo muna yung blood pressure. Kadalasan po ang pagkakamali po natin, pag masakit po yung batok, madami na po tayong naiisip. Baka mataas yung blood pressure. So, magte-take na po agad ng gamot, no, para sa presyon. Hindi ho nila alam yung delikado po yun, no, na ginagawa ho natin. Kailangan ho ma-check muna yung blood pressure bago ho tayo maggamot, no? So, maaring yung pagsakit ng batok, maaring dahil sa pagtaas ng blood pressure, maaring mababa ang blood pressure, pwede rin yon, or simpleng stiff neck lang po or musculoskeletal strain.
No? So kung sasagutin ko po yung tanong ni Sir na yung pagsakit po ba ng batok ay simptomas ng heart attack, madalang po na yun lang ang simptomas. Siguro kailangan po nating tanungin kung meron pa ho siyang ibang nararamdaman, lalong-lalo na ho yung pagsakit po ng dibdib. Yes, tama po yun. So, thank you very much po for answering that question. And now we have second question, pero two-part question po siya, Doktora, from Mr. Eric John Lopez Ungkad. Meron po bang common na medicine na nagkakos ng blood pressure? Siguro po ang tanong niya kung meron po common na medicine na nagkakos ng high blood pressure po natin. And meron po siyang follow-up question na nasagot niyo naman kanina and alam po namin yung stand ninyo. Pero just to answer his question po, ilang measurement per bottle ng alak po ang recommended po ninyo per day naman? Okay. So yung una po, yung unang tanong po niya is meron bang mga gamot na pwedeng magtaas ng blood pressure? Opo, meron pong mga mangilan-ngilang gamot na maaring mag-cause ho ng mataas na blood pressure. So ano po yung mga yon? Usually po yung mga decongestants, no? Yung mga phenylephrine, yung mga, well, sorry, magsasabi ako ng mga brand, no? Yung mga Neozep, no? Yan po ang madalas Decolgen. Maaari po silang maging dahilan ng pagtaas ng blood pressure. Pagtaas ng blood pressure at palpitations. Yan po, maaari po siyang mag-cause noon. Ang steroids po, steroids tulad ng prednisone, pag hindi ho tama ang pagtitake ng gamot, lalo na po sa mga pasyente po na hindi na bumabalik sa mga doktor nila at kadalasan ho sila na lang po ang nagde-decide na ituloy po yung mga steroids, yan po ay hindi maganda at maaari din pong mag-cause ng pagtaas po ng blood pressure. Sa pangalawang tanong po, yung sa alak, no, doktora? Yes po, Doc. Opo. Yung sa alak naman po, ang sabi ko nga ho dun sa aking lecture, ang sabi po nila sa guideline, maaari po ang mga lalaki ay mag-take ng 2 bottles or less at sa mga babae naman 1 bottles or less in a day. Pero uulitin ko po, ako po ay hindi nag-e-encourage na tayo po ay uminom ng alak. So, kadalasan ganoon, ang sinasabi. Sinasabi ko lang po ito dahil nasa libro. Merong mga pasyente po na mahilig mag-search. Tapos baka sabihin nila, si doktora naman, hindi ako pinapainom ng alak, pwede naman pala. No? So, actually, yun naman po ang allowable. So, yun po ang sinasabi nilang moderate alcohol intake po para hindi daw po tumaas ang ating blood pressure. Yes. Tama po si Doktora. Kaya po, yung doon sa unang question po ni Sir, wag po tayong basta-basta lang bumibili ng mga gamot na porket over the counter lang feeling natin yun ay dapat or pwede na nating inumin dahil meron at meron po siyang epekto sa katawan po natin. So, Doktora, meron lang po kaming mga ibang common questions po na naitatanong po sa amin ng mga teachers po natin dito sa Region 3. So, ang isa po dun sa mga yon ay though nasagot na nga po ninyo kanina pero just to elaborate further, kung ano-ano po ba ang mga posibleng mangyari kung ang isang tao po ay hypertensive pero hindi po nagme-maintenance or hindi po continuous ang pag-inom ng kanilang maintenance medication. Mhm. Nabanggit ko na nga rin po kanina, pero maganda rin pong aking maulit. Siyempre ho, kapag hindi ho tayo nagme-maintain ng high blood, no? Ang mataas na blood pressure ho ay maaaring maging sanhi. No? Sabi nga natin, it is a common risk factor, no, for the common causes of morbidities and mortality. Ibig sabihin, yan po ay kadalasan nagiging sanhiho ng mas malulubhang mga sakit, no? Tulad po ng stroke, ng heart attack na pwede po kayong bigla na lang hong meron na ICU na ang isang pasyente dahil mataas po ang blood pressure at ito po ay hindi ho na control o na check, no?
Ito po, lagi ko sinasabi, no, ito ay katumbas ng mga pasyente rin na umiinom ng gamot, subalit walang adequate na consult or follow-up sa mga doctors. So it is not enough, no, na tayo po ay umiinom ng gamot, pero hindi naman natin na-check yung blood pressure. Actually, that is equivalent din po sa poorly controlled hypertension. So, kung ano po yung risks ng mga pasyente na mataas ang blood pressure, yun din po ang risk ng mga pasyenteng umiinom nga pero hindi naman nagfa-follow up at sila po ay umiinom lang ng gamot. So ang maganda po, ang pinakamaganda talaga is you drink your medicines regularly and follow your doctors din po regularly dun sa follow-up check-up po nila. Kadalasan kasi ang tanong pa nila, Doktora Justine, yung ano po Doktora, baka masira yung kidney ko kasi o kaya yung atay ko, ang dami ko ng gamot, no? Ang sinasabi ko, okay, no? Hindi ko naman po dinideny na merong mga gamot na maaring magkaroon ng side effect sa kidney and liver. Pero ang lagi ko pong sinasabi, yan ang dahilan kung kaya't kailangan mag-regular follow-up tayo sa mga doktor natin. Kasi usually ako po, I usually request for creatinine and SGPT regularly sa mga patients, no? Para ma-prove na, tingnan nyo, okay ang kidney nyo, okay ang liver ninyo, no? Dito sa mga gamot na binibigay natin. Ganon. So, kailangan importante, hindi lang yung makita mo yung doktor para ma-check yung blood pressure, pero ma-monitor din yung kinakatakutan nila na pwedeng maging side effects ng mga gamot. Yes, tama nga po, Dr. Lilibel. And para din po alam ng ating audience na importante nga po talaga ang doctor-patient relationship po natin. Dahil definitely po, ang mga pinaprescribe po ng inyong mga doctors or kami po ng inyong mga doctors ay hindi po makakasama sa inyo. Bagkus kami po ay nandito para tulungan kayo at alagaan kayo. So, pagka po meron po kaming piniprescribe na gamot, hindi po ito nakakasama para sa inyong katawan. So, yan. Meron po tayong mga follow-up questions din, Dr. Lilibel, pero I'll ask them na lang din po kahit na medyo nasagot nyo na po siya kahit dito sa last question na sinagot po ninyo. At ito po yon. Kapag po ba nagsimula ng mag-maintenance, tuloy-tuloy na po ba ang pag-inom nito? May pag-asa po ba na ma-stop po ang pag-take ng anti-hypertensive medication? Or paano naman po kung hinihinto nga po ng pasyente ang maintenance dahil normal na nga daw po ang blood pressure nila? Kailangan po ba ulit ibalik yung gamot para sa kanilang presyon? Doktora? Okay. Okay, sa mga pasyente ho na nagsisimula na maggamot, no, para sa kanilang blood pressure, depende po, okay? Kadalasan ito po ay tuloy-tuloy na. Tulad ng sinabi ko po kanina, maaari din po siguro siyang maalis. Oo, meron din naman po ako mga pasyenteng nababawasan ko, no, ng pang high blood or naaalis ko, pero under my supervision pa rin, no? Lagi pa rin po silang nagfa-follow up sa akin, no? Pero ito po ay konting porsyento lang, no? Konting porsyento lang kasi pag kayo po ay na-diagnose na with hypertension, maaari pa rin po na tuloy-tuloy yan kasi madami pong mga risk factors tulad po ng mga nakakain natin, tulad ng mga klase ng ating mga nakakain sa environment, yung stress, yung pagod everyday, pwede po yan mag-cause ng hypertension. Ngayon, siguro, pag ikaw ay magaling talaga sa diet, magaling mag-exercise, ma-prove mo sa akin na maganda yung blood pressure mo, okay, pwede nating ihinto, no? Pag sa bahay, ang nakukuha mo ng blood pressure, 90/60 or 100/60, sabi ko nga, Dr. Justine, yun lang, dun lang ako nagpapahinto. Pero, pag ang blood pressure po nila 110, 120/70, hindi dapat ihinto yung pang-hypertension. Kasi, yun nga yung reason natin. Yun nga yung gusto natin para bumaba yung blood pressure natin. So, nabibigyan tayo ng gamot para bumaba ng ganoong target yung ating blood pressure. No? So, minsan din po ganito Doktora, sa bahay, 90/60, 100/60. Pero pagdating sa akin, 160 naman yung blood pressure.
So sasabihin, "Hay, bakit gano'n? Kanina ano 90/60." Ang isa pong tip diyan, mga ma'am, mga sir, ang isang tip po is to check your blood pressure po any time of the day, no? Puwede po kasi na sa umaga maganda po ang blood pressure niyo. Pero pagdating po ng tanghali hanggang gabi, doon na tumataas ang blood pressure lalo na po kapag tayo po ay nagtatrabaho na. So yun. Ang isa pa, ano yung second question, doktora? Sorry po. Kung paano naman po doktora kung hinihinto po ng pasyente ang maintenance dahil nga daw po, okey na nga raw po ang blood pressure nila, kailangan pa po bang ibalik po yung gamot nila sa presyon? Mhm. Ako po ang advice ko is to see your doctors para ma-evaluate po at sila po ang magsasabi kung kailangan ibalik, no, yung gamot para sa hypertension. Siguro po sa sabihin natin 100% no ng patients ko na kunwari po hindi na ho nagano no naggamot, nag-lost to follow up, okay na daw sila, na bumabalik, no? Siguro masasabi ko 95% binabalik. 95% binabalik, oo. 5% lang siguro or less pa eh, yung, o sige, wag mo nang i-take kasi kahit ako, mababa naman yung nakukuha kong blood pressure. Meron naman. Kasi yun nga sabi ko, hindi naman 100% talaga lahat. Meron naman, pero yun nga, siguro less than 5% pa eh. Mabibilang ko siguro, no, yung mga pasyente na, ay, ano, kahit sa ako, sa practice ko, no, parang, pwede rin palang ihinto, no, with these patients. Kasi itong mga pasyente na to naman, talagang nakakapag-blood pressure din, monitoring din sila sa bahay, nalilista nila yung BP nila at any time of the day. Pagdating sa akin, okay din ang blood pressure. So yun lang yung time, no, na pinapahinto ko yung blood pressure medication nila. Tama po doktora, case to case basis pa din po talaga Case to 'no, case basis. Tama po. Tama po. yun po. So, meron po tayong follow-up questions po from Sir Kirk Aldous Angeles po. Ang pagtaas daw po ba ng uric acid ay related po sa hypertension? Mhm. Ang pagtaas po ng uric acid, Sir Kirk, ay maaring number one sa diet. Okay? Diet, marami tayong nakakain na foods na mayaman sa uric acid. Or number two, yung metabolism, no, ng uric acid natin, no, depende sa pasyente. Meron pong iba very slow ang metabolism ng uric acid. So hindi ho natin naitatapon yung kumbaga yung uric acid natin, no, sa katawan. Kaya sumosobra o tumataas ang uric acid. Ang uric acid, kung cause siya ng hypertension, ano ulit yung tanong? Sorry, nalito tuloy ako. Yung tanong sa uric acid. Ang pagtaas daw po Ayan, ba ang ng pagtaas uric na acid ay related sa related sa hypertension, doktora? hypertension. Opo, okay. Ang pagtaas ng uric acid sa mga studies po ay maaari, no, na maging contributory, maaari po siyang makakontribute sa pagtaas po ng blood pressure, no, ng isang tao. May mga pag-aaral po na nagpapakita ng ganoon. Kaya kapag mataas po yung uric acid ng isang pasyente, pag more than 10 na, no, sa mga patients natin, kahit wala hong sakit sa mga buto nila, arthritis nila, nagbibigay na rin po tayo ng gamot para mababa na po yung level ng uric acid, no? Pero yung pagtaas ng uric acid yon dahil yon sa pagkain or sa mahinang metabolism. Pero yung uric acid, yes, sa mga may mga pag-aaral na maaari din siyang contributory sa pagtaas ng blood pressure and even po sa heart disease, no? Kaya yung iba ho would rather choose to treat or give patients medications para ho mapababa yung uric acid level kahit na walang masakit, hindi masakit yung mga walang arthritis, ganyan. Kung mataas ang uric acid, nagbibigay na rin po ng gamot. Ayan, thank you, Doktora. And we have one question po from Miss Mariven Cruz. Pwede po bang uminom ng gamot pang high blood kahit walang high blood para maiwasan ang pag-high blood? Salamat po. So, clarificatory question po siya, Doktor, na valid Yan, po talaga na opo. malaman ng ating public naman po. Mhm. Parang ang ano is,
prophylaxis, parang gano'n ano, parang iinom na ako para hindi ako magkaroon ng mataas na blood pressure. Para sa akin po hindi, no? Kasi po we may do more harm, no? Pwede ho more harm ang maibigay po natin sa ating mga patients po rather than benefit, no? Kasi pag sinabi nating pang high blood pressure, syempre po pabababain po niya, no, yung blood pressure natin. So maaari po na magkaroon po ng pagbaba ng BP. Ang hypotension po, ang pagbaba ng blood pressure, syempre ho bababa din po or hihina yung blood flow, no, sa ating mga organ. That's the worst scenario. So pag humina po ang blood flow sa organs natin, syempre maaari din po tayong magkaroon ng malalang karamdaman, no, tulad ng kidney disease, no, pag mababa po masyado yung blood pressure. So for me, no, para sa akin, hindi po dapat uminom ng pang high blood yung mga walang high blood, no? Kasi we may be doing more harm po than good in these patients. Yes, thank you very much po, Doktora. And siguro po ito na po yung last question natin for this open forum. Mentioned niyo po kanina, Doktora, na important ang diet po. With all the stress factors around us, lalo na po ngayong pandemic, and based from experience po dito sa Region 3 and personally po dito sa Pampanga, isa sa mga stress relievers po talaga ng mga tao dito ay food or eating. Bawal po ba talagang kumain ng meat at dapat po ba puro gulay at fruits lang talaga ang pwedeng kainin para hindi po maapektuhan ang blood pressure po natin? Thank you po. Alright. Ako, lagi ko pong sinasabi sa mga pasyente ko, gusto ko ang pasyente ko masaya. Okay? Ayoko kasi ako iniisip ko, may sakit na nga eh. May sakit na nga, malungkot pa ang buhay, no? Ako po, I usually tell my patients, pwede pong kainin lahat, but in moderation, no? Moderation, lahat po, no? Kailangan, pwede, sabi ko, sige, pwede, pero in moderation, no? Doktora, paano po yun? No? Kasi alam nyo, dati ho, meron akong pasyente, umiiyak pagdating sa clinic, no? Kasi yung mga anak, hindi na ho siya pinapakain ng may lasa. No? Kasi yung si nanay, high blood, tapos nagkaroon ng stroke. So siguro sa takot nila, no, at saka yung gastos daw, pagdating sa bahay, hindi na po siya pinakain ng may lasa. So pagdating sa clinic, umiiyak si nanay, no? Sabi niya, ko ba't ka umiiyak, nay? Sabi niya, wala na akong makain. Sabi niya, sana pinatay na lang nila ako. Parang ganun po yung ano, kasi yung, kumbaga, yung happiness, no, ng isang tao. Ako po, I allow my patients to eat, no, but all in moderation po. So, lagi ko sinasabi, oo, pwede. Like, for example, gusto mo ng karne, oo, pero dapat wag naman yung, kunyari, sasabihin ko, 1 to 2 times a week. Pero baka naman yung 1 to 2 times a week, ubusin mo yung 1 kilong karne, no? Hindi naman pwede yung gano'n, no? So, kailangan may discipline po. So, how would they know naman na may discipline? Kaya yun po ang ano yun ang use din ng regular, seeing you. So, pagdating nila sa inyo, makikita nila yung cholesterol nila, maganda, no? Yung sugar nila, maganda. So, ang mga pasyente po natin, pag gano'n, na ina-appraise ko sila, no? Very good, no? Mataas yung, okay po yung ano nyo, so yung diet nyo, okay yan, lalo kung maganda po ang blood pressure, no? Pero kapag mataas ang BP, or ang cholesterol, alam na natin kung saan tayo dapat magbawas, no? So, yun po. Ako, you can eat all, pero all in moderation po. Isa lang talaga yung pinagbabawal ko, Dr. Justine, sa totoo lang. Alam mo ko ano yun? Smoking. Yan talaga. Walang tawad. Tama So, po yan, tama po yes, yan. lagi ko pong sinasabi, walang mabuting na idudulot ang smoking. So, yun talaga. Eh, baka may magtanong na pahabol, sabihin, Doktora, paano kung hindi ko talaga maalis yung smoking? May ganun di ba? Hindi Yes po. talaga, hindi kaya. So, may deal kami, no? May deal kami. Kasi marami nga akong patients na ganun, no? It's hard for them to really quit smoking. So, I make a deal, no? Sabihin nila na hindi talaga kaya. So, ako as a doctor, I put myself on their place. Baka nga siguro mahirap, no? So, ang deal ko is, sige tay, kung 1 pack a day ka ngayon,
one pack a day ka ngayon, dapat after, kunyari 20 sticks yun, di ba? Dapat after a month or after 2 weeks, dapat 15 sticks na lang, Ganon, no? Medyo matagal pa yon. Ganon din sa diet, no? May iba kasi sasabihin nila, 4 cups, no? 4 cups a day yung pagkain nila. So, mahirap din yung bigla mong aanhin, mahirap din, no? Sa totoo lang. So, I usually tell them, ganito, so dapat in 1 week, 3 cups ka na lang. Yan, Tapos, dapat after 2 weeks, 2.5 cups, ganyan. Hanggang sa dapat pag nag-follow up sa akin, 1 cup na lang. So, usually, I make bargain sa patient, no? Kasi, hindi rin po maganda sa doctor yung stiff ko ba? Yung parang napaka-stricto mo, no? So, parang hindi naman practical minsan sa mga pasyente. So, yon. Ako, maluwag ako na strict, parang ganon. So, I usually, kaya importante talaga po, you regularly see your doctors po. Yes. Tama po yun. Tama po si Dr. Lilibel, no? So, sabi nga po niya, para sa atin po na nakikinig, we can eat anything and everything pero in moderation. And we can discipline ourselves naman through diet and exercise naman din. Nang gradual naman din. Huwag nating bibiglain yung mga sarili natin na mag-crash diet o kaya ah, bawasan or tanggalin lahat agad-agad kasi talagang our bodies will never lie. So, lilitaw at lilitaw po yung mga manifestations ng either mga cravings natin o kaya yung mga nakasanayan ng katawan natin. Pero, the best way or the first step talaga is to decide on living a healthy lifestyle naman din. And ayun po, so thank you very much, Dr. Lilibel, for that Maraming salamat wonderful po. question and answer portion po. We are indeed blessed to have learned a lot from you from this lecture this afternoon. And at this juncture naman po, let me just Thank read to you. you our certificate of recognition for our dear guest speaker. Ayan. So, Republic of the Philippines, the Department of Education, Region 3, Central Luzon, awards this certificate of recognition to Dr. Lilibel R. Salamanca as a resource speaker in the webinar series Usapang Kalusugan, DepEd Region 3, Health and Wellness Forum, Day 1, Hypertension, What We All Need to Know, held on December 2, 2021 via DepEd Facebook Live, given the second day of December 2021 at Barangay Maimpis, City of San Fernando. Signed, May B. Eclar, CESO 3, Regional Director po. Yan. Thank you So, po. thank you Maraming very much salamat po po. ulit, Dr. Lilibel. Thank you po. It's my pleasure. Salamat po. Thank you po. So, self care is one of the many ways that we can practice self love. But even if not all of us have hypertension as a pre existing medical condition, we all have friends and loved ones who do. And through this, we can learn to love and care for them a little bit more. So don't forget to join us again tomorrow, same time, same FB page for the second episode of Usapang Kalusugan. And our topic will be Lifestyle Medicine in the Digital Age. This has been Doc JD of DepEd City of San Fernando, Pampanga, reminding you all that a little self care and health awareness goes a long way. See you all again tomorrow. Keep safe and God bless.